Sagudayan nga iti surat ti pagkasalitaan ni Albert nga napoluan pagliwliwaan. Dear Manong Nemi, alas 5:30 iti malem, idi tadda akong dito balay. Idi tagring ti cellphone ko, Manong Nemi, ti asawak nga nilusing ti tumutawag. Di pa nga tagawid ya. Hello, sweetheart. Ayan mo? Dahon dito balay. Nakasang patakon. Kaya, nagtulag kami kini Katrina. Adala pa pala mibiit. Kasunod kamayag yun. Jakla mo. Nagawi si Suna. Hindi mo mag-relax. Hindi mo mag-palpaliwa ko na. Agpalpaliwa? Tadi ka trabaho, ngagmalmalem. Kasi nga inahawis na. Hindi man lang palpaliwa ko na. Ano man pagpalpaliwan nyo? Diyak man hamukin ko na. Nagluto ka dulatan ha? Una sangkit. Baka no nakaluto ni Papa. Diyak lang mo sang sambit ko eh. Sige Rad. Nagananad ka. Okay, sweetheart. Nagananad ka mo. Kaya gananad ka. Dagdag balay. Ikaw oray man pa isa dun. Ayun mo. Basta gananad ka. Ang mga ano. Ada iwaan ditang luto ng sidagit. Baka maiwa ta imam. So nga gananad ka. Awan ti problema ti relasyon mi ti asawak nga nilusing Manong Nemi ti laing problema nga dakkel. 5 nga taon nga agasawa kami. Ngam di namat laing ibagang nga agsikugan mo no agdadagsenan. Siyempre, mas daumot ni Papa. No apay nga ganit ta, kaya mo lang masikuganin ti asawak. Di ka di umapal ka na kita at asawanan. Wala kita man na sino kumatsang umapal. Ay, boy. Kunak mo ta. Hindi pa nakiti kusina, Manong Nemi, nakaisaang gamin, naglinli na yan. Natinsaang ni Papa. Ay, anyo. Dahil dito lagod. Ano mabaling alutuan nga sa daan? Kaya ano kaya't mo tagsida tinatay. At ti bunga ti mulak dito nga natay. Ilaman pa. Pakbet man. Sige. At abay na bati dito bagnet dito. Kita mo yung trip. Kantat bagnet dito mapakbet. Dapay lang. Ay sige. Nagalak nga ro din ti pakbet na siya kung ti pakbet. Nigayam luseng, di pa gawin. Sungor dito pangwag kanya pa. Papanda ka palpaliwa. Nagkayim. Sino? Ni Katrina. Ay, ni Katrina nga pada na nga saan pa nga ganak. Punto ti ko na ni Papa Manong Nemi. Almost naggigidan kami ti may sa katawan. Sa bali lang nga bulan. Imuna kami kani lusing iti bulan. June kami. Idinto da Katrina kini Arnold. Ket October da nga nagasawa. Same nga tawen. Di ka nagpapada nga 5 nga tawen nga agdandan na kami nga. Padpada kami pa nga sample na nakaputot kini Arnold. Ano naman kini Arnold Manong Nemi na nagpa-check up dan saan kanupay. Ulit na kami Manong Nemi kini lusing. Ano man ibagak kang kuha na nagpa-check up kami kuna na sungbat na. Awan diferensya. Siga nagpa-check up ka no ada diferensya. Awan diferensya ko naman. No awan diferensya maumot kanya kadadang awan kanya ko naman. Awan matipulimi hang makaputot. Dalo kam nga kakabsat Manong Nemi siyak lang tinalaki ininto tadi kiti manangek kita doon di kita nagda sunod lang tire kamang dati medyo adayo so nga mail-il mo ti Papa nga madaan ti apo ko so ako na nakanyak pumutot ka na pututan mo nila bakit mo nadaan mo tan apo ko ket mail-iliwak ko na so nga ita timawag ni Lusing agkuyog da kano kini Katrina mapanda ka no agpalpaliwa. Tapos saan lang ang trabaho ng agmalmalem.
Nga kunamit ni Papa, oy, nagkuyog nga ron dagiti duwa nga saan nga aganak. Baka malutluton man nun namin ni Papa, ti pinakbet na, kaya po nagimas nga, ah, alang aben ti ayamu, ti pakbet, nga nekad iti magnet. Mabalinsan pa ba? Babalinan. Hindi pa ko. Mangantan. Ta kayo, no, kahit yun, di ba, nga ngamsyak ka. Kahit ko ti mga mangisagana ti pulutan ko. Uminom ka pa eh. Wen pa. Mga anak latan. Sa pagtag paturo. Brandy, manunimi di magustuwak ng brandy arang. Saan nag-agaay, saan nag-agdandaw. Mas apulutanan ti pakbet nga damagnet na. Oras anak amang mga nukan, no, pulutan na. Diyan na puputan ti oras, mano. Kaya ti oras iti cellphone ko. Alas 10. Awang pa iti asawa. Tinawagan. Nagriring sana ba't sungbatan. Napanandaya ako na pagliwliwaan da. Sinublad ko manon na may tinawagan ni paring Arnold. Hello pare, katawag ka man. Rabina. Rabiin nga magpadpadang awan di asawa tayo. Ha? Ako man tilusing. Kapag di hangin baga ni Katrina nga kuyog da nga iti asawa. Ano naman yung bagang isat kinakuyog na. Ngayon adatan dara ka party ko na. Kapayangarod nga nakaturo, kapayangarod nakaturo pare. Yorori kang urad. Medyo siyasyat ko. Nagpadpada ta. Ano ti siyasyat brandy, of course. Brandy man kanya. Ano pulutan mo? At nang prito akiti palag nga pusit. Mayat man. Kasi ka pare. Nagpakbet man ni Papa. Kat inikanak bagnet na. Iso at pulutan ko. Nagpakit ang mga hanan. Ano din pakadakin ka ni Lusing, pare? Agkuyog kami ta, kamalag, palpaliwa ko na. Ano din pagpalpaliwan na? Diyak man na mo. Tinawagan ni bakat ko, agriring, saan naman sungbatan. Sige mo rin, timang tawag kinabakat mo. Amon naman, no, sa din kaya anda. No, sa din no, ti pagpalpaliwaan na. Anong name timawag kalpasan subag manuha minutos? Pare, nasusumbatan. Ore mat ka. Handa maikaso di cellphone da. Itamang pa nga nagkuyog da. Dati mit nagkuyog da ng ti aldaw. Ita lang nagkuyog da tirabi. Kadi pakada ni Katrina kita. Ingkam labas si nagpalpaliwa. Madamang agpalpaliwa di kita asawa ta pare. Datamat nga dito ko, uminom. Saan talang agsangsang uminom. Katamat no yung tamad agpalpaliwa pare. Agpalpaliwaan na karod. Inudti ka dito pagpalpaliwaan ti lalaki. Literabi. Kaya dito ayan, di kita patay sindi Di kita GRO. Iso nga taman itati ayan, di kita asawa da. Kagsano kumangar. Sa marit pagpalpaliwaan na kita lalaki Di nakadakas, makadakas, pampanunutek, inuting oras ti pagpalpaliwaan, mati kita babae. Baka mapandamat iti bar. Bar? Lalaki lang di mapanti bar, pare. Pare, adamat bar, para ka rin babae. Buyaan na rin kita macho dancers. Ano? Nangararo na ka rin matruna. Samot pa yung matruna kita asawa ta. Inyat mo, baka padasan naman, papan agpalpaliwa, iti ayan ni kiti matruna. Nga buyaan na rin kita maselan nga. Nakabrief laing agsalsala. Isungat at ayan, di kiti dua. Isa dyan at pagpalpaliwan da. Pinadas ko man nga tinawagan ti asawak manong nami simong batan. Ngem na rin kurteyan na. Sa agat tatel. Ano?
Agad at tatil manon na iti asawa. Nabartek? Pasensyakan. Hello, Albert. Pasensyakan. Nagmayad ngayon nagpalpaliwakas to eh. Nabartek ka? So, nagagangi at na mabartek ka at minum kang karod kini Katrina iti ara. At saan napulutan mi. Saan no? Iti may isa nga, tsaka mo, resto bar dito eh. Babae ti kinatao yun, dakid ta. Pag-iinuman. Ada live ban. Nagmayat. Pagpalpaliwaan nga rod. Pila nga pagpalabsan ti oras. Itong bigat, trabaho manin. Kat itong bigat, trabaho manin. Anya pa ito oras na ko na agalas 11. Nagawit kan. Sige. Namibaga akong kani Katrina, tagawid kami. Oreta, umuna ak nga idagas ti taksi. Sandog may mesan ni Katrina nga idanon ti taksi di balayda. Kat makasala kay nga ti laglag nga taksi. Dadagas nga ramidan na kanta kayo. Oo nga tao, sila. May kamla nagpalpaliwa. Pagpalpaliwaan ako na. Nalpasan ti pa nagsarita mi ti asawak manon nemi. Tsak mong guston ti kastungin narami ti asawak. Nadlaw ko ni papa manon nemi nga rimuar iti kwarto na. Siring kamat pala eh. Kay busam samad at aharak ng sangsangwam. O busak pa pa, anak mamarta ka. Ngabay, awan pa dyan sa awam. Awan pa pa. Doon ko matawagan. Tinawagan. At dahil sunay teres tubar. Nabartek. Anya? Ano ba nga masunutan ni Lusing di kasto yung arabi din. Suda kini Katrina, nabartek na. Pagpalpaliwaan da ano. Pagpalpaliwaan da. Iti kaawan ti anak da. Mabilayag na nga mga alak ti darum ng inumak. Sakto, sublimat lang ti silid ko. Maturog, tuloy ko't maturog. Sige, kapat maturogan. Urahik ti panagawit ti asawak pa pa. Kailan yung tungor ti ramidem, no sumangpait ka nabartek. Pagsalita amin nga na siya at amin. Nung patpada kayo nakainom, hanggang napintas pa nagsalita yo. Tama nga no, bumarat salitaan. Iso nga ti mamayaman ak. Inton bigat lang nga nagsalita kay Trasyan. Ito nagpadpada nga nausawan kayo. Sinabat ko ti asawak iti ridaw uno iti gate manong name. Tagbasag-basing ti kakak. Sige. Sige, Katrina. Sa ulitin. Sige. Good night. Hindi makastrik. Inalalaya. Paano naman tiyaramid mo. Among kanina, nakalalas ti panagnam. Ibisyo mga rata, buyaik to ito, no? Sana ka na, Bartek. Saanin, basta na alas. Bimaba, yang ka. Babae pati kinatao mo. Pinaras mo yung lang, nagpalpaliwa. Napanggamlan, nagpalpaliwa. Sa dino, iti ros na bar, iti pagpalpaliwa. Di sumanti ko nada. Nagsalutsod ka nun ni Katrina. Inutot tinapintas nga pagpalpaliwaan. Kuna na. Kaya iti ros na barata. Buya kayo di ko. Agdengag kayo di music. Hablatan nga inom kayo sa pulpulutan. Nguyat nga pa sa pagpalpaliwaan nga talaga. Manong nimi, kabatagpadpada kami nga nakainom iti asawak, iti iti nga rabi. Nangruna, kadi iti makadigos. Gamit nagdigos, kunana. Napagumit, inalistuan, tinag-shower, manong nimi. Iti, tao mabayak keng kuha na manong nimi, inarakop na. I love you. Nagmayat niya.
Nga tagmayat. Nga pagpalpaliwaan. Nagsapsapol ka at pagpalpaliwaan. Hanggang maliw-liwat, nunta ka dito balay. Isumit lang iso nga tao at magkita. Di ka nagsapsapol ka at sabali nga tao nga makita. Baka damat nang itable ka na kayo. Ang gamit nga GRO, tapos na itable na kami. Baka dalalaking imabay ka na kayo. Yung may nakilabisaan. Kaya isudat ng liwliwa ka na kayo. Naging-imon ka dito, sweetheart ko. Jack to ka hayatin nga sunutan nito eh. Oo, kakasuna nga nagpinas sa pagpalpaliwaan. No, kahit mo nagliwliwa. Dito sa balay. Eh, itak nga road music dito eh, live band. Alam di, i-play mo na TV. Yung kami ita YouTube. Example ka, music dito. Mapalimat, at naman dagiti concert, kuno, mawali mong buyan niya ta YouTube. Basta. Banggaw ito man yun. Nagmayat sa diyang pagpalpaliwaan. Liwliwaan ng mga road sweetheart. Nyata mo, baka ita, tagpadpada ta nga nakainom with mabatyan na. Baka sikogak ton. Dito lang kami tururahik anak. Tapno adan to pagliwliwaan nga anak. Nga paggagaran nga makaawid dito balay, kalpasan ti busina. Mangliwliwa, no adda anak. Tadok pa check up. Bawan diferensya, baka sikada. Awan diferensya. Habi nga naging ganay ta. Di na may lamang pututan eh. Pututan na, sweetheart. Tapno at pagpalpaliwaan. Tapno sa anak to nga mapansa di restobar nga agliwliwa. Sweetheart, love. Siyempre nariing tiriknak manong nami tanapintas ti asawa. Napintas na pamagi naman pagpadpada kami agad arak. Ngam na may mayat manong nami tingkam padagrin numansa. Nakamay mayat manong nami nakawawald kami agpadpada. Agpadpada kami pa'y ngamangan manong nami. Kalpasangan na pagustuhan tirik nami. Good night, sweetheart. Isuot man di kita nikat mo. Sikatin ang ikat, sikat mga isubliya. Kasi latang ano din. Kasi latang ano din. Tamin tumanunwa before ka ubangon talabigat. Mabalin tumanin, ha? Binaliwak akin na sarita ti asawak manunemi kabigatan na nga mamabigat kami. Albert, ano nga maparitan? Tao madagas nga raramidan. Itatan nasunutan min ka ni Katrina, tagkuyog, baka maulit-ulit. Ngayon na alas. Anak mo na alas. Babayit kinatao yo, at dakit ka sa diyang lugar. Agin inom. Awan, panagkunan kahit awan tinaalas eh. No kabailan nyo't uminom, kabailan mo met ng babae. No kabailan nyo't mapanti ka sa diyang lugar, kabailan mo met. Unang, I'm sorry. Ito tanapadasa ko. Nagmahit kayo. Tapos ang kakadig maliliwag dito balay? Anak ko, napakaliwliwak dito balay ko nakumanin. Dito ka nga ginom. Pag-inom ta nga doa. Agbuya tayo ta YouTube. Iti mambalin mo, buyaan. Dingga na kanta. Basta. Lumapagkamtumanin kini Katrina. Itawag ko doon ka. Kabalatawak man ang nagawin. Ito yung PC na manong name kasladyak may concentrate ang trabaho. Imasadig kanyan ni Tina. Hi, Albert. Tina. Ang problema mala. Madlaw. Awan. Kasagaga lang.
anak ti problema. Hindi ba lain? Hindi yung mat kahit nagpa-check up. Nagbatbata kami mat kanilusing, ang mga ibaga nga awan diferensya mi. Sa layo yung paghahangawan diferensya yo, no, masiko kami suna. Ket sika, api nga di mo mapan, api nga di mo amuin, no, da diferensya mo na awan. Nagpa-check up men. Sabi lang nga di pa nagpa-check up mo, iti doktor, ti pamuspusan. Anong harot pa iti pamuspusan? Ni Mat Albert. Ket padasem atin sa bali nga babae. Tanong masikugam, di awan diferensya. Luko kami tina. Makararami taklat problema Sino ko mga artimayat nga. Siya. Kaya labi sa amon. Di na amon sulsulisugan ng hastak. Habi nga di mo padasin. Habi nga di na padasin. Ano experience mo? Adan, so akong pagdaragam, saan ka marigatan nga mag-isarek. Gaganito. Hanggang problema no kasan no sarkem. Hentsak matag problema no kasan nung obturak ti sakit. Dalay bagbagan. Naangaw ka. Nag-angaw. Well, gayam, ada na kaibaga kanya kidrabi. Nga nakita na ni misis mo iti may nga resto bar. Pepe sa, uno ka ingas na lang. Uy, abid ang sungbatan. Kayong ingas na lang. Kayong ingas na lang. Abi, ato sadya nga ta. Ano ba nga talaga? Kayong ingas na lang kung nakamay. Tupig gayam, nakakita ti asawa ka makamamuking kuha naman. Mabayinak man na talaga. May pilit na talaga. Di na kahit ti maanawa. Di na kahit ti maanawa ko nak manong nami gabot ha. Timawag ang nakasapsapa. Before 5. Tumawag kita. Pagkamalipatak tumawag. Abay manin. Mabamit ulitan ti mapansadjay. Pagpalpaliwaan. Kaya na ibaga kagawid kan. Albert, mapangkamlag palpaliwa. Tagal na kagadi nga saan ka manawa. Sorry. Ay nangim, pagdabagang nga asawam, timang parit kan ka. Awan ti sabali nga mapatuloy no saan nga siyak, gabata siyak ti lalaki. Kaya no kidawag ka nga tinapawilan. Hindi pa lang ang pagpalpaliwan, pagpalapsan ti oras. Una nga natararamidim nga maparapatag. Makinom ti arak, iti nabi. Baka makaanak at sakit mo. Baka adda nga saan kang agarak. Tuko na naman kat napinpinas ka no. Kasi lang iti nabi. Dedi love making the nabi kit nagmayat, di ba? Sabali. Kadig iti panag-love making na. Di ba? Madla mo? Kasla love making na talagang the more love. Kanya ta mo, babayin ti kasto nga wagas kat agsikuga. Awan, ti ba ala, iti arak, ad-adda nga saan kang sigog, no adda arak o no alcohol, nagtartaray ka na kiti ulat mo. Sige, basta, maturog ka tulat ha. Di na kaun urayan. Bye. Manong nemi, awan idi ti problema, tilaing anak ti problema, ita na naiunan ti problema. Noon niya't nakasurutan na ti asawak, na nakaraman ti ara sa idyang lugar, pagpalpaliwaan nga magbagana. Mas digmaninti na. Andaman problemang pinili. Misis mo na lang. Diyak may gawid eh. Mapamanan. Kung nagtuping amin nga saan nga kaig-ingas, hindi nakakita kin kuwana. Isu mo, di ba? Ni misis mo, may isang resto bar. O redal o pat.
Ano nga upat? Duwa da. Duwa nga babae, duwa nga lalaki. Kahit mo sawon, agkakatable da. Nga ta. Nga di nakakita. Duwa nga babae, duwa nga lalaki. Agiinom da. Aga-apir da. Saan nga pud no dahil ta? Tina. Agad saan? Nasaya ito saan nga pud no? Bayam. Tanodan tuman ni makakita king kuhan. Eh baka man mga i-video na idawan o picture na ida. Antras ng aming napapendada dyan. Mabanda ka nung palpaliwa. Iti pagpalpaliwaan. Iti kasi dyan ang lugar. Kasla da lalaki. Di ba lalaki lang iti mapansad dyan ang palpaliwa. Nga madanon da rin di babae sa dyan itebol da. Sa bali matin. Babae mo ti mapansan dyan. Tapno kumita dat mangitebol ka da kuhada. Uy, saan ka agpong tutakas ta? High blood ka, maatake ka. Apay nga saan ta ka kuyog? Ada kayam na panan ni misis mo. Di apay nga mapantaman nagpalpaliwa. Payat ka? Di nagsulisugan kasta. Gamot na lalaka kang masulisog kita. Itong sap-sapulek eh, nalaka ka masulisog. Ganda na sundap no, aramitin. Ngimjak ingkas kaso ni Tina manon na imi tinawagag ka din Arnold. Pare, ana, nagpakadaman ka nga tasawam? Hindi pala rabi ingkam tumanin ko nanay. Pinalubusan mo yun. So gayon ti pakaragsakan na pare, bakit na saan? Pagliwliwaan na. Kasi ka, tsak kahit kumapalubusan. At ang samat mading aramidan na pare. Kanya kang kitawad na panagtalak ko ti asawa. Malaksid na akong panagtalak mo ti asawang pare. Di mo kati kahit nga nawain? Anawag man. Ngimis kahit na. Di ba yaklata? Kasi ka, anamat ti pagpalpaliwaan. Damit awis kanya pare. Babae lalaki. Babae. Kahit mo sawin. At sa baling babae tibiyak mo. Malaksid ka ni Katrina. Mamanusa mo ti saan? Islamulay bagang aramidak mo pare. Ang kuy magbagang aramidak. Andang bukod mga desisyon. Muna awan na kasagana. Pare, adod tayo. At akit mga sulsulisog ng opisina. Sabi nga di mo tutupan. At palpaliwa ka mo da. Yung kayo itilugan nga pagpalpaliwaan, pare. Ngem jak inaramid mano. Jak tinutupan ni Tina. Problema lang arudan ti asawak ti asya nga nasunutan na. Mga rabi nakapit sa bali ang problema. No. Ti aramidak ka di manong nemi. Mapanak iti restubar nga napanandig iti duha. Lalusing kini Katrina. Nagamit ak pala yung manong nemi tanang isuutak ti mabaling ko nga pagdisguisean. Tesan nakamasta malasin ti asawak manong. Nagkipisan. At sa tinakbas na malasin. Saad antyokos manong naming awan ti grado na. Amuna pa yung siya. Kadagan antyokos ang. Ito rumara kiti silid manong nami. Sino ka? Papa, di na malasin? Abang kasad lang am. Saan yung nga mga siya? Binalawang mo talangamon. Nangalam na tangan tiyokos. Awan tigrato na, papa. Pang-display lang. Sa ka nakikipis. Di ba, saan nga madlaw? Ori adak da asidag kat lumakita nak ni
lusing ka, dinamo nga siya. No, mingmingan na ka, agad malasin na kasi ka. Ang no, kitalyawan na ka lang, nga kita na kasi jay, ano nga mong sika. Ito dramidan, mapana kiti dress to barangayan di kiti to. Amuak no anya talaga teraramidan da papa. Apa ya ka di nangipulong keng ka, nangibaga keng ka, no anya ti raramidan na. Da papa. Ada ka no nakakita katakwada, nga upat da, duwa nga lalaki, duwa nga babae. Kahit ng sawon nga dan sa bali nga raramidan ti asawam. Gabot natin mo pututan, baka paputot ti sa bali. Kasta. Gabot natin amuna siguro ka talagang saan ka makaputot, iso nga paputot ti sa bali. Dinalangin na raramidan deta, papa. Kaya pagpalpaliwan na. Pagpalpaliwan? Kita kas pagarigan, tamadok talam, nga danangi table keng kuana. Kada tarabinam. Albert, saan ka bastag na rasudos? Ti problema no adaman, di ka mangarami titakdak kala problema. Amok nga mawatam ti kahit kong sawan. So, nasunong sakti siya, sa mula kaya hamulangin nga mapankit kitain. Tabangan no adamadok talam nga pagpungtutam kat makaramit ka ti saan mo Ruben. Masapol mamamok, papa. Ngayon ba, banyo? O pagdanagan nyo, ti kaligata nga i-control ti riknak. Saan kang hintugtugot na nyaman dita, nga patadem mo, no, nyaman nga armas. Sige, papa, inakon. Politik, Albert. No problema man, no problema, no adaman problema. Saan ka mga aramit ti rakdakkel pa yung problema. Ado ti tao. Kaado di kiti customer, manunimi, mangan, umin-inom. Sinapol ko, manunimi. Ti dua babae lang. Anaantay ti may sa table. Shhh. Sadya nga banda. Isuta di kitay. Naginayan tak manong nemi ng masadag. Kumita naman kanyak manong nemi. Yung sanda nga mo siya. Yung mawan di bakante nga labisaan. Lima ba sa kitayanda manong nemi. Tamapagnaan nga mapantisian. Tamakitak man nga. Ayan tisian nga agsilsilaw. Hindi mabatog ko ida manong nemi. Talaga humininom na. Beer. Beer light. Kadada tagbaitan na nga pulutan. O, mat kadwada nga lalaki. Una o, pengata. Adan to yung tumandamdama. Nagdiretsuha kiti CR manang ini agsugliak. Limabasak manin iteyanda. At na nakita ka bakante. Medyo adayuman. Nagtugawag. Inasadgan na manong name ti waiter. Yes, sir. Good evening, sir. Gisa-serve kayo ti ko. Wine? Makita kat sila beer amin gidi. Mamalan, sir. Special request. Harap ti kayo, sir. Brandy. Double. Pulutan mo rin, sir. Naraman crispy bagis. Awan, sir. Mabit lang, sir. Manong name pinagdan nangin serve ti crispy bagis candy double brandy ng siyata. At din pasurot na nga ice. Emsang ko ang kinut-kunti.
Kimita ak manin itayanda manong name kas taunit katawad agap apir da. Itayan live band manong name samag na rin ko. The mostly manong name sweet. Slow rock. Di kita kantahan da. At daman di kita mapanagsala. Dito lang no, da mga lop kada kiti dua. Oh, dama pa mga lop kada kwada. Dua ka lalaki naman nangalop kada kwada. Instead niya samat ni lusing na. Haan. Agpilit di kiti loko. Yung pilit mo di lusing nga. No. Sinyas na. Hanang na. Pimanawan di kiti tuwala lalaki. Kasanon mo? Ang loko-loko ang lalaki magpilit kadakwada. Nagguyo din da ida. Damat ka di bouncer ha. Ngayon talaga handa kayat. Talagang handa ka kayat. Naka-order ak man yung anadil double. Mabartay ka kasama dito. Kada may isang oras ko nga tayo manong naimi kasi di nga umat ti mapan na lalaki. Dahil laing mapan mga lup kadakwad. Imsan daman na kinayat. Kato na tawagak. Pagawid ako. Tinawagak. Nanging nakatamot tiring manong naimi vibrate siguro na dadya bag na. Simong bad. Hello? Sweetheart? Gawit kayo. Ayaw mo? Gawit kayo. Ayan mo kunak. Di mo kunak nga dakatabalay. Abutan na rin korteya mo. Rimor ka kadimat? Napagkakadimat nagpalpaliwa? Inuto nga pagpalpaliwaan. Di ka wala mangig. Gawit kan. Sige, maudireto yun. Di ka pinabarta ka. Tanapindas pala tabuses mo. Doa pa'y kuma. Tapos mabarte ka kon. Kaya may katlo pala nito eh. Ngayon, sige. Gawin ako. Gawin kami. Okay nga rin. Bye. Manong name na inumdan ngagpeso ti sagtitaluda ti makderdan. Kalpasan manong name na itaddan ti bayan. Sinurot ko ida manong name nagsandadan ti taxi. Panak matinin ti kotsek manong. Sinurot ko ida. Ang mga nota pala sa bali papananda. Nagsardang da manong name ti may isang convenience store. Simrek da. Pinagore da ti taxi. Ito rumor da manong name saggaysada na supot. Sada man yung naglukan. Umuno na nga may dagas ti asawak manong. Initibsagan ti asawak manong name pimanawan ti taxi. Nagururayak pa ilain. After 5 minutes siguro, nakastrik ti asawak ti. Ang sarekod ti kotsek man. Iri may garahek ka mapangkus isar na di gate rimmo isun. Nagkapuan. Napanak man nagpalpaliwa. Kung naktupay ngamin, naringgor madjayam mo. Ano yung ginatang nyo? Ano? Ginatang nga. Convenience store. Di magas kayo. Ha? Another 2 beer. Gimatang aktap na makompletok ti 5. Api amom. Mukon. May na kami kinita niya. Alaga nga rin din, sweetheart. Sumunagtahan. Ituloy kong inumin dudwa nga beer. Napang kumit manong name in Roar, di dati nga pangted ko nga brandy,
Sak nang daras ka ng luto iti pulutan. Iti salas manong nemi, sadyay, yung parabaw ko ti pulutan, ken ti baso. Pulutan? Minunta nga dua? Dahil ti kunakeng ka. Mabalint naman ngominto ang adwa to. Di ba? Napagpalpaliwaan, ken mangliwliwa ti kasama sapol mo. Mabilang, pagandahar ta TV. Kahit po, kahit mga buyain. Nagdingig ka music, sapol ta. Kahit mo music. Romantic, in search ko manong romantic instrumental. Kada? Kada eh. Okay. Tingin ka. Dito ay awang problema. Adata tunog ti balay ta. Tila makadisturbo, maisturbo ni Papa. Saan tamod nga na rin ko? Okay. Cheers. Cheers. May lang amin anak tan. Sweetheart, hampangin ito ding. Dadadang saan ka nga agsikong. Uminom ka, makabadakas ti arak. Patayin na dyan yaman nita. Sabi nga ron, sige di manginom dita nga babae, sikog na mo. Pulutan ka. Tapulutan ng ganito manamnama. Nakita kayo ito, damay nangalop ka na kayo eh. Imay ka nga talaga ha? Dandanin siya kumato may makalop kayo ka. My God, kuman nagsalat ha? Kita mabalin tamat nagsala. May I dance with you, sweetheart? Sure. Naging narakop kami nga ng danggay ti music manunin. Kaya ditamo, at ti ulok, iti labas, ti ulo na. Inikuman manong nemi sinango, inamalak, dagiti bibig na, itinapaw. Nice. Nagmayat gayam dito eh. Katuan na ito di magbagakeng ka. Mapanggapay lang at sa baling ang lugar. Pagpalpaliwam. Di pa na ito eh. Oh, nagmayat, di ba? Mga balinta pa yung harapin dito eh, Sir Hard. Ito is salas. Di kasanon ng rumor ni Papa. At damit TV, jebal, o nagkwarto ta, di ba? Enjoy ta nga rin. Okay, let's go. Muna tayo na pagti-TV. Tadya itong TV ito muna, diba, sila dati yun ko. Ha? Ialis ito mo, Ruth, kat naganatan ako. Simmabali manong name it style mingag love making iti asawa. Pagpalpaliwaan, kan barbaring o panakasukal, kat adan to nagpitik iti saklut ti asawa. Manimot man idiin manong name masabang nga agawit ti asawa. Oh, nasaba ka man. At damat sa bali ng pagpalpaliwan dito eh. Kumusta ni Katrina, anak ko na na? Imbaga karon yung istorya keng kuha na kat plus taon tumataramidon mi ken Arnold ko na na. Apay pa lang mapandad dyan nakaring-ring ko nga lugar. Kaya naduhay kita lalaki nga. Kumit-kit. Di pala dito nga peso ko namin. Kalbasan man nemit duwa nga talo nga bulan sipod kastoy tararamiden mi ti asawak idi baga naman nemi nga da nagpitpitik iti saklot. Nagapo aking doktor. Positive. Ngayon madamading yung baga ano. Ano yung baga na? May palit ka na ti arak kanya. Kaya masikuga. Nagmayat ti arak. Uri awan arak, sweetheart. Mawalin tamit lahat at nagsala. Di ba? Padasin dan to
Ti awan arak ang salata. Iso-iso, kaya nabimpinas pa eh. Ha? The more nga makapag-concentrate ta, iti pa nagsibog ta kini baby. Nagkakain pas ngayon ni Lusing ti unang anak mi manong nemi kat syempre daytan ti adadda nga pakaliwliwaan mi. Ket nung hasta iti to mabalinan nga panawan nakaala kami met manong nemi iti mga iwan ken kuana ta italek mi kumakini papa napimpinas met laing nodda sa bali nga adada nga makamo nga mga sikaso ti ubing maladaga ko nami. Lumpa kami niti asawa ko manong nemi nga agawid nga mapan mangkita manguban iti anak mi manong nemi nga ni Angel. Di makalakas ka problema nga talaga ni paring Arnold. Parang himbagkan ka at putot mo ng siyak. Diyan malaman si Kukangin ni Katrina. Ano tinaramid yun? Kaya tayo naramid. Mi, kasta mo tinaramid yun, diba? Imbas nga mapandigit ti Dua, iti resto bar, iti unang ti Siladbin nga nagsala kami. Anda mo TV, kaya pangalaam ka na kita, may play nga music. Kasta mo tinaramid mi. Imkaskas di man ngawan. Panawanin tap nagpa-check up ka nga talaga ba? Awan problema ka kami. E maguri ka. Putot mo ka ta? Ano ta ko nam? Sorry ba? Loko ka. 100% nga putot ko. Naban nagpa-check up di kiti duwa manong nemi ni Gayam Katrina at adda diferensyana. Nukasta nga tawagan na ti asawa agsang sangit ka no. Oh, napasama. Agsang sangit ba ni Katrina? Tuwapi ka no nga adda diferensyana. Yung baglagid din aya. Nagbadbada tang adda diferensyana. Nilokod na karon ni paring Arnold. Ano ko na? Putot mong lang ata. Sino ko mga rodakin putot? Yahumat sa bali nga nakasagid kanya. Huwag na ron. Dito ako ni pagyamanyawana. Isong adan, liwliwata, dito ibalay nga ayanti, pagpalpaliwaan, gabutanda, masang patanta, aywanan ta, kay ayam tang anak ta. Nadan kami pa, iti duwang anak manong nemi, iti duwan ti anak mi, nagsinan da Katrina kini Arnold. Tapi nanawanan ni Arnold ti asawa naman o. Nakakaasiman. Nakunami yan. Iso nga pinanawan dan ti balay da, nagawid din ni Katrina ti sidong din naganak yung kuwana, at sa bali mo nakaduntan na ni Arnold. Alang nga tanong ko, siyak, tada diferensya na sweetheart, sikat ng pano kanya, nakakaan siya kaya. Kanya-kanya nga ron kasan. Nasak ni Arnold, saan ko kumapinanawan ti asawa. Kinasaritak ko nga mangadap kami ti anak, uno saan kit pumututak iti sa bali, kababae nga alam ni di anak. Siya ti babae, agad kayat. Nagtaraga anak kumakit iti sangko putot, ay anak. Manong nemi, na ito nga rin ti pakabuklan, ti pakasaritaan, nga nakamit imburay. Kahit sabi ko tada ito'y title na nga pagpalpaliwaan. Kahit adamat, kahit nadumat, dagit inaliwliwa. Kahit nakaitat adal, liwliwa kan pagsarmingan ti bihag, kada ito'y nga pakasaritaan. Tuwing nga rin agyaman nga pag-ayam mo, Albert. Thank you, Albert.